So yan guys, for today's video magpapatry tayo ng night fishing adventure natin ngayon. Siyempre meron tayong kasama mamayang gabi. So check natin yung area. Ito yung area natin sa likuran guys para makita nyo naman. Yun. Hanggang doon guys sa baba. So yung kasama natin ngayon si Joyma, yung pamangkin ko. Siya yung makakasama natin mamaya. Kaya see you sa gabing ito. Kasi night fishing adventure naman tayo. Partner nito guys ha. So thank you sa inyong mainit na suporta palagi. See you mamaya na pag dumilim na. Whee! So ayun guys, papunta na tayo guys sa ating kasama ngayon. Kasi malapit nandito yung bahay nila. Yung pamangkin ko. So ayun guys, very nice yung gabi natin sa ating pag-adventure, no? Very nice talaga kasi madilim, walang buwan. So ayun guys, punta na tayo. So ayun guys, ito yung kasama ko, bro. Touch na bro. Grabe guys, na sobrang dilim talaga. Pero simulan na natin kasi sigurado ako marami ngayong mga isda. So ano par, let's go na ta. Let's go na mga Bisaya. Nice kayo mga Bisaya dari. Kita ta din. Wow, saan ka na? So yun guys, nakuha natin. Ayun. Dalagoy. Muntik nang mawala guys. Guys, yun yung intro natin. Malaking dalag. Jackpot yung mga par natin for today's video. Ayan guys, may nakita tayo guys. Ito guys oh. Kita nyo yan. Yun. Sa pole. Ayan guys. Igat yan guys. Pangalawang kuha. Ayan guys, may nakita tayo guys. Ayun o. Oh, kuha siya. Igat pa din. Ayan guys oh. Wow. Pangatlo. Haha. Sa pole yung ulo niya guys. Biyatik lubirin sa patan. So, maliit lang. Ayun, hindi pa pwede yan ah. Hanap na tayo ng medyo malalaki. Tayo guys, malaki to guys. So ayun, nakuha natin. Super laking dalag. Ayun. Par. Arats, nakuha natin. Dalag. So hindi siya. Laki. Diba? Ayan guys. Pang ilan na ba par? Pang-apat. Ay. Yun. Op. Malaking dalag yung nahuli natin. Yun guys. Thank you. Ayan guys, nakakuha tayong malaking tilapia. Ayun. Tandaan nyo par, baka matinig ka par. Ito, hindi ko naman. Ayan. Ayan.
Kuha natin guys. Ito yung pinaka rare. Para pa siyang makatakas guys. So and guys, yun yung lahat naming nakuha. Ito, malaking tilapia ating nakuha ngayon at malaking dalag. Saka mga ito pa dalag to guys. So ayun, yun yung huli natin ngayong gabi na to, part 3 night fishing adventure. So kung nagustuhan mo itong video na to, huwag mong kalimutang mag-like, mag-share, and subscribe for today's video. Thank you. Kita-kits naman tayo guys sa mga next previous vlog natin. See you next time.